Habang papalapit ang halalan sa Pangasinan, tiwala ang mga malalaking pangalan sa politika sa Pangasinan na magwawagi si Bongbong Marcos. Ayon kay Mark Huangco, ang init ng suporta kay BBM ay tanda raw ng protesta at pagkadismaya sa mga namumunong taga-Liberal Party. Nagsawa na sa unfulfilled promise ng Dilaw. So this is a reaction. It's a phenomenon I mean, never in my imagination could I imagine Bongbong as popular as he is today. Hindi ko ito expected. This is I'm amazed. Why? Cannot explain it. Ayon pa kay Huangco, nakatadhanang maging Pangulo ng Bansa si BBM. Sa tingin naman ni Deputy Speaker Conrado Estrella III ng Abono Party List, mas tumaas ang popularidad ni BBM dahil sa pananahimik niya sa mga isyong ibinabato sa kanya. Palatandaan daw ito na hindi palaaway si Marcos at tanging gusto ay magkaisa na ang bansa. It's the kind of person that everybody is hoping for. Coupled with, siyempre, yung impression na dinaya siya noong nakaraan, nandun na rin yung awa, at pagkatapos, na-realize nila yung mga kabutihan na ginawa ng kanyang ama at kanyang ina rin. Sa unang araw ng national campaign sa bansa, isinagawa ng unity team ni Bongbong Marcos at Sara Duterte ang proclamation rally sa Philippine Arena sa Bulacan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.